Ako pala si Andres at ito ang kwento ng aking buhay. Lalabas ko ng bahay dyan, ayan pa, inat-inat pa sa harap. Okay, uy! Meron pang pakending-kending, inat sa kaliwa, ayan, ay, lumagotok siyempre at ilalabas ko ng aking sandata na may garapata. Okay, at ipapatong ko na sa aking ulo at ready na tayo sa bakbakan. Mapapalaban na tayo mga kaibigan. At ayan na nga, nagsisimula na akong magwalis. Ganyan talaga pag Andres is the best. Ayan na, tingnan nyo naman forma niya sa magwalis, may pakending-kending pa. Okay, uy, umatras pa siya ng 2 beses, ang pangatlong beses. Tingnan mo naman, oo. Napakasipag. Uy, tumingala pa sa taas. Ayan, nagpatuloy ang pagwawalis. Ayan, may umatras na naman. O, pakending-kending, tingnan nyo ng puwet, patusok. Okay, tingnan nyo, ang bilis-bilis niya magwalis. Nakaipon na doon siya ng mga dahon. Okay, patapos na siya. At ayan na nga, pagkatapos ko magwalis, ayan na, nagmamantika na, nagsesibol pa. Okay, kuskus dito, kuskus dyan. O, labas simple, pogi si idol nyo. Okay, ayan o, ang bilis-bilis niya wow, ayan na, binaliktad na. Kita yung uling at kalawa, labas dila pa. Parang asong ulo lang si idol nyo, mga kaibigan. Okay, bilisan pa. Talagang faster. Very fast, Andres. Mata dila lang, lalago uyong. Bala na. I love it. Okay, pagkatapos niyang maghugas ng kaldero, andito naman si idol nyo. Okay. Tinaas pa kasi tinitingnan niya kung may mancha. Ganyan po kasipag si Andres nyo. Ang bilis magkusot, tapos na agad. Pinagkapos ka lang na, maminsan lang sa buwan, nalpasan. Okay, kusot-kusot manan. Okay, binaligtad na di pajama na di wing na. Okay, sana kinita, no mancha na. Okay, approve. Sabay kusot, may isa kusot, pukal. Okay, sabay purwak. Okay, kusot manan. At kusot, parta ka man, Andres. Tumuntang ka manigin bakit mo. Nasinati umangal, panalpaagan kayo. Putot ko nga talaga na tayo, naramid mi titingal daw, na po daw, narigat ni rabiit, baga nang isit, ubing nyo, tikunatag di babakit, kanlalakay. Oray kasta ni bagat ko, rin naungat, nagagat. Iso siya tagrablaba, kadago kasi kaldero, kadagwalis, kami suna mo ti, taga-ubra, ti unag ti balay, kadagaw awer. Apay narigat yat, ay nalakayata, ikaw awer. Kita niyo ni bagat ko nga naggagat. Dahil pag-kinding-kinding na mata muna kayo magsala ni bagat ko. Kasi kasano lalasik-kill, lalandok nga di unsi. Kunada. Okay, dapat pa step-step na. Kung tal-talo natin muna nga step, patras kung paabante. Inabungan na di ba na baka makita ka no adi lumnumung na. Okay, tuloy sa pagwalis. Okay, kasta kagagat ni bagat ko. Ribagbagay nga nasungit. Nga lab ko ata nga bagat ko. Siyempre narigat ti agaw aware. Gadaglinis si balay. So dapat tulungan nyo ti babakit yun. Narantaman ni bakat ko na nalpas nga nagwalis, agpunpunas man ti sarmingan. Okay, tingnan nyo. Nagpapintas pa ilang, nagpapintas mo to, nagpunpunas sila ti sarming. Apo silang awan na po, rumar man na di pag. Nakunada, kasla bagyo. Kita-kita na ba yun, kasla sa gaysay may pumayan na di sarming, kan di bag linlinis na. Inulita na pa, inayos na pa di bangs na, medyo napintasa matangong kulana, oray bumakitan. At silang awan na ulit, nagmayatin aya, asti kagagat ibagat ko. Ating agburburas ti okra, ori natangke, nalain na. Okay, kita nyo. Tiri-tiri-tir na. May minsan lang. Okay, napan managalamaysan. Tiri-tiri-tir naman na. Naraming na, madi na maguyot. Yung katawan na latang, kasla muruyot. Okay, pinirsay na. Nairaman pati sanga. Napan di banger, napan naman nagkita, no? Yung sok-sok na, di bagbaginan, nabudo-budo katan. Okay, nakaalam ang maysat, inraman na pati bulong. Naspak na okra.
Ay, nayadam, natukulan ang balasang ko. Ay, nakaalat. Ingguid naman na, impungot na, nairama na, pati puon. Okay, naalala mo lang sa wakas. Okay, nalpas nga nag-alat yung okan. Ay, dribble na, naglayang nga talaga ni Eman. Balasang tiyal daw, nga nadumakatibo. Okay, naglayang dribble. Ay, dapat behind the back naman. Okay, dribbling the ball. Okay, sabay shoot. Okay, tumira ng tres. Pinag-usapan ng mga marites. Kinuha yung bola, sabay dribble ulit. Okay, may palusot-lusot pa sa paa. Okay, dribbling the ball. Okay, may what the move yan. Okay, turn around. Okay, sabay tira ulit. Ay! Hindi man lang tumama, umalis. Okay, saan na pumunta? Nawala na si Emma. Okay. Ay, bumalik na naman. Kinuha na pala yung bola. Okay, galing talaga ni Emma. Okay, dribbling the ball. Okay, crossover. Double dribble. Sabay shoot. Yan, panes. Nabangles din na po. Okay, dribbling the ball ulit. Crossover ulit. Galing. Ay, tira. Tapos. Arad tayo mo. Kapsat ko nga miter. Popolbuan na di pes-pes na ala, kada di tangad na, nagpapintas ba? Sabay kindat! Ati ka ni kabsat ko na Arjun! Takli na harap na kong takkel pa, itingiwa na akong kunada. Ngamatay na lang nga, make upon, sabay kagatlabi, sabay, Nagpintas ka talaga ate ating kong sulpang lang. Okay, nagpabanglo, okay, may pabanglo na Lacoste. Okay, pinabangloan na pati likod, okay, side view. Okay, sabay. Nagpintas ako ng kunana. Nagpadilat na. Okay, pakit dyan camera ni Charmeng. Okay. Pagkatapos niyang mag-arjud, nandito na naman siya. Naghahanap na naman ng gagamba. Kasto di kabsat ko nagagat. Ngagbirok tilawlawata dati pang allowance na. Okay, sumangat ata na po. Mag-alaala pala tilawlawa. Alalain na ang sisit kan birdugo. Okay, sirip-sirip. Kita na di bulong. Nadatilaw-lawa na. Awan. Naupot niya din ko. Kasta ko mama ti Pormayo. Magbirong tilaw-lawa. Nakakitkiting na suot. Okay, nga to na diwan na. Kilikilipawan na. Okay, mangot. Tumala, magdilaw-lawa. Okay, nagtalikod. Naman nagbukla-bukla ti bulungan. Okay, awan maalan na. Tadataka mo't bulong ti kawayan nga napan. Napan ka ko madikampusan to. Adudjay. Okay, ay, kita-kita ulit dyan. Kaso awan talaga makita na minamala sa aking kapatid na meter. Bilisan mo, magbigay ka ng bonus. Ayan kasi, player kasi. Maghintay ka lang, magbibigay ng bonus ngayon yan. By pattern kasi yan. Paano ba? Marunong Ayan, ka ba? player, tignan mo, player yan. Diba? Diba? 2-5 na agad. Oo, Sabi ko ano? sa'yo, di ka kasi marunong. Ganito lang ba maglaro? Oo, by pattern lang yan. Tignan mo, Dapat, dati ko pa nalaman yun eh. Ikaw kasi, di ka nagsasabi. Ayan naman, bunker naman ngayon, bunker. Sige na. Tayo mo na yan lahat, 2-5. Ayan na, mananalo yan. 5, 4, 3, 2, 1. Panalo! Diba? Nagtatagaling kayo, maturog tao. Saan naman makaturog? Ito kasi, Mangagaw. ang ingay-ingay mo kasi Ako yan. kasi. Nagising na siya. Papagalitan na naman tayo yan kay ate. Magsusumbong na yan. Sinasabi ko sa'yo. Taya ka na, huwag ka maingay. Ayan, player naman. Itaya na natin lahat yan. Ang dami na natin pera. Ang galing mo talaga. Sige, tayo mo na. Pangmerienda na tayo. Ayan. Yes! Sabi na Nagimas biyag yan! Bakarot kayo pa! Ay, si Kamet! Nalabas mo di ba paramid kan? Paano garudin na eh? Kayo kasi! Ito kasi, Tawag pa ako. Ito kasi.